Zoe the husky. Zoe the husky is better than you. Ano yun eh? Saan na yung bait na aso? There's only Shih Tzus. Poodle yan. Ano ba? Ilan na siya? 6.1. Knock, knock, knock. Okay. Kalma, baby. So cute. So cute. Yeah. So chubby, baby. Patay tayo dyan. Daddy, bakit hinubad niyo yung sweater, Daddy? Kunin mo Ay, nga. baka nainitan siya. Kaya pala. Kaya pala nag-break kaya ng sando, Daddy. Such a baby. So, okay, teka. Dogs don't shed. Stop shedding down here. Bad boy, no shedding. Badoy, bad dog. Ay, nako. Tayo nakapag-cut ng nails. Pero bakit linilig niya yung itong niya? Dingding niya. Chuchoy? Ayun o, linilig niya yung dingding niya. Ang piling? Ba, baka natatouch. Ano, tatachi yan eh. Hindi, hindi, hindi. Siya tatouch. Ano yan? Medical? Medical trip? Freezer ba yan? Yes. Jeagle, 6 kilos ka na. Dati 1.9 ka lang. Dati yung cute ni baby Jeagle, nag-go-go-go sa tatay niya. Sabi niya, "Grr. Hi! Hi!" Susunod ka. Susunod ka. Ito ka, no? How do I do it? How do I do it? I don't know. Yan na, yan na. Sasaktan. Allah! Puro ka na sa puwet. Puro ka na sa puwet. Tutulong ka na sa baby. Sa Jeagle. Oh, this is the baby. Oh, naman. 1, 2. Kalma, kalma. Sakit? Masakit ba yan? Aray ko. Tapos na. Ay, Tapos okay. na. Tingnan ko. Very So, good. imitate